mga kanan, no? Nay! Nay! Isrado sa balay na, kinangabot ang tagay sa IPM! Wala na ko itong invitar, nga pagkakaignaw! Oh! Isrado sa ang balay, Isrado! Ha? Isrado sa bigas sa bertahan sa likod, kinay tagay sa IPM! Naku, ahak mo yun sila eh! Nananagyan sila, ahak! Isrado! Isrado! Bagar! Ay, tulungan ko, nanay tagay sa IPM! Tulungan ko! Mga sirok, mga sirok! Isa lang, sunod. Huwag magtiyog-tiyog lang. Nalala po ng mga hingas, oh. Ano ka? Pamilya? Apilay, gutom na kayo. Bullshit, oh. Shit! Uy! Happy Fiesta! Amo, gagi! Likod! Sige. Paita. Muna na akong hilom-hilom di trabaho, tapos muna man siguro na yung lahi sa iring ni mga tawanan ni kay katultol masong balay, so ang imbitar dagki yan tawanan daggot ito kaon sa Uncle Judso. Okay na mo? Okay na mo? Kit! Salamat kayo! Ay, kajut lang. Magputos ako sa inyong bring house. Ayaw na, Kit! Nakuha na! Hoy! Asa man namang ipadala mo? Alam ko ba mga bisita, oy? Hoy! Ang sunan ba? Hoy! Ang sunan! Hoy! Ang sunan! Hoy! Ang sunan! Ang sunan! Hoy! Ang mga katulan! Dahil ko ang sunan! Ang sunan!